The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Hello, sa ako dito, tamang Opo, oras mismo po ba Jessica ito? Martinez po ito. A-actionan po ba agad natin yan? Ora mismo. Tandaan nyo, ito yung dating airport. Ano namang kayong dalawa pinagchichismisan yung mga marites kayo, ha? Magandang hapon sa ating mga masugid na taga-subaybay. Live pa rin po tayo ngayong araw ng Huwebes para magbigay ng serbisyo publiko. Live din tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Oragon Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 Legazpi City at live na rin tayong napapanood sa ating YouTube account. Napapanood rin tayo sa Congress TV tuwing alas 7 hanggang alas 8 ng gabi mula Lunes hanggang Biyernes sa PTV Digital Channel 14 sa Metro Manila, Channel 46 sa GMA For the Back sa Channel 2 sa ABS-CBN TV+. Umpisahan na natin ang ating pagbibigay ng serbisyo publiko mula sa Zone 4, Barangay Paklas, Libon, Albay. Bahay ng isang lola ay inanod ng baha noong kasagsagan ng Bagyong Christine. Dahil sa pangyayaring ito, mag-isa niya ngayong itinataguyod at inaalagaan ang kanyang tatlong apo na may sakit na iniinda ngayon dulot ng bagyo. Makakausap natin sa linya ng telepono si Lola Nelia Rigaya, 61 taong gulang. Magandang hapon po sa inyo, Lola Nelia. Magandang hapon, ma'am po. Kumusta po kayo ngayon, Lola? Po. Kumusta po kayo ngayon? Okay lang po. Okay po kayo. Very good yan, Lola. Dahil kahit po meron po tayong pinagdaan ng hirap, dala ng bagyo, ngayon po ay okay po kayo, Lola Nelia. Okay lang po. Kasi nakakaano man yung buhay namin kahit inagdanyaan kaming baha, buhay pa rin. Opo, yun po ay yun po ang dapat nating pagpasalamat dahil buhay pa rin po tayo. Ano po, Lola? Opo. Opo, Lola, nang maanod po sa baha ang bahay po ninyo, nasaan po yung mga apo nyo ng mga oras po na yon? Nung nanod yung bahay ko, Opo. nandito na po kami sa tapat ng kalsada. So nakaalis po kayo doon sa bahay mismo po ninyo? Opo, kasi malakas na po yung agis ng tubig. Opo. Nung kasagsagan ng bagyo, lumikas po ba kayo or saan po kayo pansamantalang nanuluyan? Dito po kami malapit lang dito sa bahay kong nasira. Dito lang po sa kapitbahay lang namin. Opo. So, kita po sa picture, nanay, na yung bahay po ninyo ay nasa gitna na po or parang pinalaman na po ng kahoy, ng puno. Opo. Opo. Yan po bang lugar nyo ay talagang bahain? Binaba talaga, madam, kasi hindi pa natatapos pag-ripra pa yung na yung ilog dito. Opo. Kaya pag lumalakas na yung tubig, talaga kami po dinadaanan ng tubig. Opo. Diyan sa lugar po ninyo, yung bahay lang po talaga ninyo, nay, yung inanod po ng tubig baha? Opo. Mhm. Mabuti nga, madam, nakasandal dito sa puno ng mangga, dito sa poste. Opo, kahit pa paano, meron po kayong nailigtas na mga gamit. Yung iba po, naligtas namin. Yung iba talaga wala na. Opo. Nasaan po ba, Lola, yung nanay, yung magulang po nitong mga apo ninyo? Po. Nasaan po yung mga magulang nitong tatlong apo nyo? Nandito naman po sa bahay kasi inaalagaan yung isang
may kabaraan natin. Ano po, Lola? Inalagaan yung isa niyang anak. May trabaho po ba yung mga PWD? magulang? May trabaho po ba yung mga magulang nitong apo mo? Wala man po. Wala din. So, kayo po bilang lola, ay senior na din po kayo. Bakit po kayo po yung nag-aalaga ng tatlong apo po ninyo? Kasi po hindi ko talaga matis kasi kahit paano apo ko, kahit ano sa amin mangyari, hindi ko pwedeng pabayaan kasi apo ko. Opo, tama naman po yun, ano? Kasi apo nyo, so hindi po ninyo maatim na mapabayaan po sila. Opo. Opo. Yung mga magulang po, sabi mo walang mga trabaho. Wala man po yung babae kasi PW nga itong mama niya. PWD po yung nanay po ng mga anak, ay ng mga apo. Ito po bang nanay, Opo. yun po yung anak po ninyo o yung tatay? Manugang ko lang yung itong PWD, manugang ko lang po. Opo. Ano po yung nangyari dito sa manugang po ninyo? Bakit po nabanggit nyo PWD na? Manugang ko lang yan po, madam. Ano po yung nangyari, Lola, sa manugang po ninyo? Bakit po nababanggit nyo PWD na po ito? May sakit po ba itong nanay ng mga apo mo? Wala man po, yung isa lang may sakit. Opo. Ang tinatanong ko, Nay, yung manugang po ninyo, dahil nababanggit nyo PWD, ano po yung kakundian po niya sa buhay? Ano po ba? Ano lang po, Ano po ba ito? Bulag? Pipi? Bingi? hindi naman po, madam, pilay lang po siya, Ayun. hindi mahina sa lakad. Pilay na po yung nanay. Ano po nangyari, Nay? Nagka-polio po ba or na-aksidente? Napulyo yata ito, madam. Napolyo, opo. So, hirap na hirap po kayo, nanay, sa pag-aalaga po ng tatlong apo ninyo. Hirap na hirap talaga, madam, kasi wala man ako magawa dahil baka yun na nang inano sa akin ng Diyos. Na paano yan, Nay? Lola, saan po kayo kumukuha ng pang-araw-araw ninyo? Dahil sabi mo, walang trabaho yung anak nyong lalaki, yung ama po nitong tatlong apo ninyo, yung manugang nyo naman po ay PWD. So, paano po yung pang-araw-araw nyong pangangailangan? Pag minsan, binibigyan naman ako ng iba kong mga anak. Yon, so umaasa na lang po kayo sa mga bigay-bigay ng mga anak po ninyo. Opo. Pag minsan, nag-ano man po ako, nag-apply ng maglabada, ganun. Opo. So sa edad nyo yan, Nay, tumatanggap po kayo ng mga labahin. Opo. Kumusta po yung kalagayan ng tatlong bata ngayon, Lola? Po. Kumusta po yung kalagayan ng tatlong apo nyo? Okay naman itong dalawa, kaso lang yung isa, palagi nakahiga. Yung isa, nagkasakit. Ito po ba'y matapos yung bagyo or talagang meron na po talaga siyang sakit? Nagkasakit po ito, madam, nung nanganak siya sa ospital. Nanganak. So mayroon po kayong apo sa tuhod. Apo ko po ito, madam. Mayroon na. Kaya opo, yung isa sa mga apo nyo po, nanganak. Opo. So ibig sabihin, meron po kayong apo sa tuhod, Lola. Mayroon na. Ayun, nagkakaintindihan na tayo, Lola. Buti na lang, naintindihan ko po kayo. Lola! So, ngayon po, kitang-kita po namin yung itsura po ng bahay ninyo, ano, nakapalaman sa puno. Sabi nyo, kakaunting gamit na lang po yung naisalba po ninyo. So, Opo. ano po yung pangangailangan nyo po, nanay, na kailangan po naming tugunan? Lola! Po. Tinatanong ko po kayo, ano po yung pwede naming maitulong sa inyo? Kung ano po, madam, pwede po matulungan mo naman po kami yung apo kong nagkasakit kasi kahit saan na namin ito dinadala. Ayun, si nanay, si Lola ay hindi materialistic na tao. Ang gusto niya ay yung maipagamot yung apo mo. Tama, Lola? Opo. Opo. Tanong ko, Lola, kasi yung bahay po ninyo, ganyan na yung itsura. Babalik pa po ba kayo dyan sa bahay na yan? Pag naayos ko na po ito, madam, kung makakuha mo naman akong pera, pwede ko naman itong ipayos kasi
kung hindi Tito Payos, palagi na lang akong ganyan para kung ibo ano yan. Opo. Saan po kayo tatayo ng bahay? Diyan na po ba sa malapit sa puno kung saan po nakuha nyo yung bahay nyo o doon pa rin sa dati? Dito po sa mataas-taas ng lupa. Okay. So, sa mataas-taas na para hindi na po kayo maka-experience ng baha. Opo. Sige, Lola, ha? Dahil ang kailangan nyo po ay para po sa medical na pangangailangan ng inyo pong apo, makinig po kayo no, para sa agarang pagtugon sa pangangailangang medical ng 3 apo ni Lola Nelia, especially itong kakapanganak pa lamang. Makakausap natin sa kabilang linya ng telepono si Ma'am LB Sidanyo, ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon, Ma'am LB. Yes po, Miss Remy. Magandang hapon po and magandang hapon kay Nanay. Opo, Miss LB, napakinggan mo si Nanay, si Lola. Inilalapit niya sa atin itong alalahanin niya patungkol sa kanyang 3 apo at especially ito daw na isa niyang apo nakakapanganak pa lamang at ngayon ay merong sakit. Maari po bang matulungan ng Ako Bicol Party List na mapacheck upan itong mga apo niya? Yes po, Miss Remy. Katulad po ng lagi nating sinasabi, kailangan lang si Nanay pumunta ng RSU. May repair yung pasyente sa amin at makita ng doktor kung ano ang tapat na gamot na ibibigay doon sa apo ni Nanay. Kasi tingin ko po napakapayat nung pasyente. Yung apo ni Nanay, sobrang mapayat at kailangan baka mamaya may sakit na pala sa baga, hindi natin alam. Inalmatin na ng doktor para mabigyan ng tamang medisina, tamang proseso kung ano yung dapat na inuming gamot, kung ano yung dapat na gawing laboratory test para mabigyan ng karambatang lunas yung mga kanyang mga nararamdaman. Yun, tama ka dyan, Miss LB, ano? Kasi hindi tayo pwede na mag-isip kung ano ba talaga yung tunay na kalagayan nitong apo niya. So, kailangan magpatingin sa doktor at kung meron mang mga gamot, sagot yan ng Ako Bicol Party List, Miss LB. Yes po, Miss Remy, and then yung mga test na gagawin, sasagutin po ng Ako Bicol Party List. Yan ang lagi sinasabi sa atin ni Boss Aldi and ni Conjil, tulungan yung mga nangangailangan ng tulong sa abot ng ating makakaya. Ayun, so kailangan lang ni Lolang gawin ay kumuha ng referral at pumunta dyan sa inyong opisina para ay matulungan nyo, Miss LB. Yes po, Miss Remy. Ganun na nga po. Nanay Nelia, napakinggan mo si Miss LB. Wala daw po kayong aalalahanin patungkol po sa pagpapacheck up, sa gamot at kung ano pa man na laboratorio dahil sagot na yan ng Ako Bicol Party List. Lola! Po. Oy! Andyan ka pa ba, Lola Nelia? Hello po. Napakinggan mo, ulitin ko, ano? Ang sabi ni Miss LB, wala na daw po kayong aalalahanin patungkol po sa pagpapacheck up, sa gamot at laboratorio dahil sagot na po yan ng Ako Bicol Party List. Opo. Yun. Masaya po kayo, Lola, para sa apo po ninyo. Lola! Opo, hindi po, naririnig ko po. Naririnig mo ako, sumagot ka, Lola. Masaya po ba Narinig. kayo? Naririnig ko po. Opo, masaya po kayo, Lola. Wala na po kayong po problemahin. Lahat po ng problema nyong medical, sagot po ng Ako Bicol Party List. Opo. Ayun, mas masaya ako kay Lola. Anyway, Lola Nelia, maraming salamat po, ano. Huwag po kayong mag-alala dahil aalalayan po kayo ng aming team para maasikaso po itong pagpapacheck up ng inyo pong 3 apo. Ano po? Opo. At Maraming syempre, salamat Lola, po. eto, makinig pa kayo, Lola. Magpapadala rin po kami sa inyo ng munting tulong, tubig, Opo. inumin at grocery packs para po sa inyong pamilya. Opo, salamat po. Yun! Maraming salamat din po, Lola. Maraming salamat po. Marami. Ayan. Opo, marami talaga yan, Lola, kasi syempre hindi lang yun para po sa pagpapacheck up, yung pangangailangan din po ng inyong mga apo. At kayo din po ay ipapahatid po itong food pack, tubig inumin para po sa inyo dyan, Nanay Nelia. Opo, maraming salamat po. Yan, maraming salamat din po, Lola Nelia. Eto samantala mga kaaksyon, dire-diretso tayo, ano? Kasi syempre mga kaaksyon, dahil marami pang nangyayari, marami pa pong humihinging tulong. Makatapos yung 9 na araw, makalihis po yung bagyong si Christine. Tuloy-tuloy pa rin ang pagbibigay ng tulong ng Ako Bicol Party List ng ating programa. Kasama dyan si Congressman Saldico at si House Speaker Martin Romualdez sa mga ipinamimigay na pangunahing pangangailangan ng ating mga kababayan na labis na nasalanta ng bagyong Christine. Sa katunayan, nasa Milaor, Camarines Sur ang Ako Bicol Party List para personal na maghatid ng ayuda para sa mga pamilyang lubog sa baha.
Live muli, makakausap natin si Nomer Corporal, ang Ako Bicol Patroller mula sa Milaor, Camarines Sur. Magandang hapon, Yes. Sir Nomer. Yes, maraming hapon po, Mr. Ems. Live kita ngayon dito sa Milaor, Camsur, kung saan medyo mabon pero tuloy-tuloy pa rin ang relief operation dito sa mga residente ng Barangay San Roque. Kanina, naipamahagi na ang relief operation dun sa Barangay Amparado. So ngayon, makakausap natin, Ma'am Rems, ang Provincial Coordinator ng Ako Bicol Party List na si Sir Bong Magtanong. Hello, magandang hapon sa iyo, Sir Norby Magtanong, ang coordinator dyan sa Camarines Sur. Magandang hapon po. Magandang tanghali, magandang hapon po sa atin pong tagpanood, taga-subaybay po natin programa. Ma'am Remy, sa lahat po, magandang hapon po. Opo, Sir Norby, nagaganap dyan yung relief distribution sa Milaor. So, nasa ilang pamilya na po ba ang nabigyan ng relief pack dyan sa Milaor, Camarines Sur? Mayroon po tayo dito sa dalawang barangay lang po ito, no, to be specific, dalawang barangay lang po ang ating bibigyan dito as per mayor po na instructions para daw po ma-priority po yung mga nasalanta. So meron po tayong na-serve dito na 500 food packs for for beneficiaries po natin sa ating mga beneficiary. Bali 500 pong pamilya po ang mabibigyan po nito. Ayun, 500 families ang mabibigyan ng tulong. As of this time, Sir Norby, kumusta dyan? Meron pa bang mga kabahayan ang lubog pa rin sa baha dahil dito sa nangyaring nagdaang si Bagyong Christine? Opo, medyo po, kumbaga, pag nakita po ng bayan ng Milaor, talagang isa po ito sa na-target or talagang pong napuruhan ng ating Bagyong Christine. Kaya mayroon po ditong mga kabahayan na mga lubog pa po yung bahay. Kung noon pong panahon, simpleng ulan lang po at simpleng mga ng bagyo-bagyo, lalo po itong Christine na to, volume of rains po binagsak nito. Kaya po ang dami pong lubog na bahay dito. Pero sa ngayon naman po, unti-unti naman pong nagsusubside yung baha. Pero may mga bahay po na minsan nasa tuhod pa po yung mga tubig or baha sa kanila. So nababanggit mo na meron pa rin mga kabahayan ang lubog pa rin sa baha. So ibig sabihin, meron pa rin mga kalsada ang hindi pa ba nadadaanan or lahat naman passable na? Yung mga inner roads po na tinatawag, yun po ang medyo hindi pa agad na mapapasok. Pero yun naman pong mga main roads or main highway, passable naman po siya sa ating mga malalaking sasakyan. Yung mga inner road lang po ang hindi pa talaga pwede kasi nga medyo putikan at medyo may tubig pa po ng mga hanggang tuhod pa rin naman. Opo. Nababanggit mo, Sir Norby, na dalawang barangay ang beneficiaryo dyan nitong food distribution. So, meron pa rin ba kayong natatanggap ng mga datos mula naman sa ibang barangay na nangangailangan din ng food pack dahil apektado din sila nitong nagdaang si Bagyo? Opo, actually talaga po marami pa po nangangailangan, Ma'am Remy. Hindi po enough ito 500 pero napakalaki tulong na rin po ito. Pasasalamat po sa pangunguna po ng ating punong bayan kay Mayor Reyes at sa buong po taga Milaor. Nagpapasalamat na po sila dito sa 500 pero kung ito po ay nadadagdagan pa, sa panalangin pa rin po nila yung kung sakali po ito padagdagan pa natin kasi kailangan po talaga nila to. Lalo po yung tubig at po itong food pack, halos po kasi na-wash out sila, basa lahat ng mga gamit, walang halos na pakinabangan sa mga gamit nila kasi nga lumubog na. Kaya napakalaking tulong po itong dala ng Ako Bicol Party List dito sa bayan po ng Milaor. Okay. With that, Sir Norby, ingat po kayo dyan at maraming salamat po sa inyo sa pagtutugon ng mga problema, pangangailangan ng ating mga kababayan dyan sa Milaor, Camarines Sur. Opo, Ma'am Remy, yun po ginagawa natin, tuloy-tuloy po itong tulong sa tibay at galing po ng ating Congressman Saldico. Ito po ay tuloy-tuloy natin gagawin hanggang po makaraos po at tayo ay tumayo alat at makabangon agad po yung ating mga kababayan. Okay, maraming salamat. Norby Magtanong, ang coordinator dyan sa Camarines Sur. Nomer? So yan po, Ma'am Ren. Maliban pala dyan sa relief goods, meron din kaming dalang 3 rubber boats na ipapahiram sa Milaor at 2 sa Minalabak, Ma'am Ren. Pinagpapasalamat si Milaor Mayor
at Tony Reyes, ma'am. So ibig sabihin nito, yung bilang ng mga rubber boats na ipinamigay ay nadagdagan pa para naman dyan sa Milaor, Camarines Sur. Maraming salamat, Nomer Corporal, ang Ako Bicol Patroller dyan sa Camarines Sur. Sa pagbabalik mga kaaksyon ng Ako Bicol Tabang Ora mismo, mula naman sa Pulangi, isang motorista na bibili lamang sana ng gas para sa ginagawang gasera, binawian ng buhay matapos sumabit sa nakalaylay na kable ng kuryente. Kaya huwag kayong bibitaw, magbabalik pa ang Tabang Ora mismo. Marahin aldaw sa Indo Gabos. Ang aldaw na ini ay para sa Indo, para sa tuyang mga kababayang Bicolano na nangangaipuhan kan kalinga, asin manlain-lain na medikal na serbisyo. Ini po ang sa tuyang dalan para makapaghatod kan serbisyo maski guraano ini karayo o karani ang sa indong kinamumugtakan. Ang Tarabangan Caravan ay saro pong inisyatibo kan Ako Bicol Party List na igwang layunin na darahon ang serbisyo medikal asin dental direkta sa saindong mga komunidad. Aram po niya to na daigabos may kakayahan o pagkakataon na makaduman sa ospital o klinika. Kaya't kami na po ang nagrarani sa Indo. Kaibahan ang matitibay na doktor, dentista, medical personnel, asin mga volunteer kan Ako Bicol Party List. Libre po gabos ang serbisyo medikal, dental, laboratory, asin mga bulong. Wala po kamo na dapat ihadit sa gastusin taini ay para sa indong kalusugan. Kaiba taman po ang satuyang programa ang libreng gupit asin masahe para sa satuyang mga kababayan. Maliban digdi, may local recruitment activity man kitangunyan. Ini po sarong biyaya para sa satuyang mga kababayan na nag-aanap kitrabaho. Sana po ay makatabang ini sa Indo. Tangani, makaanap ki mga bagong oportunidad para sa indong pamilya. Mga kababayan, buya ko pong ipaabot sa Indo na ang Ako Bicol Party List permi yaon para sa Indo. Sadto, ngunyan asin sa maabot. Kami po ay padagos paglilingkod sa bawat Bicolano. Kami po ay nagpapasalamat sa saindong padagos na suporta. Habang yaon ang suporta kan kada Bicolano sa Ako Bicol Party List, padagos po niya to dadarahon ang mga programa na direktang nakakapiktar asin nakakatabang sa saindong gabos. Sa giraray, dakulaw pasasalamat po sa indong pagtangkilid asin pagtitiwala naway padagos niya tong ipangadji ang mga kalusugan asin kaligtasan kang bawat saro. Padagos po kitang magtarabangan asin magkasararo para sa mas malusog asin masiglang Bicolandia. Nakulang salamat po asin maray na aldaw sa Indo Gabos. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang kongresman. Tayo nakakatabang sa mga sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort.
The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Dakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik mga kaaksyon ng Ako Bicol Tabang ora mismo. Isang lalaki na nasawi sa kasagsagan ng bagyong Christine. Ayon sa kanyang pamilya, bibili lang si Renato ng gas sa kanilang lugar para sa kanilang gasera. Subalit sumabit umano ang lieg sa isang wire na dahilan ng kanyang pagkasawi. Makakausap natin ngayon si Rica Agoho, ang panganay na anak ni Renato. Magandang hapon sa iyo, Rica. Magandang araw din po, ma'am. Opo, Rica, nakikiramay ang buong programa sa inyong pamilya sa pagkamatay ng iyong ama. Salamat po sa inyo, ma'am. Opo. Rica, kumusta ngayon ang pamilya po ninyo matapos itong nangyaring aksidente sa tatay ninyo? Ayun, ma'am, kahit po paano, okay naman po sa nangyaring aksidente at marami pa rin pong inaasikaso, marami pa pong iniisip. Opo. Rica, ilan ba kayong magkakapatid? 5 po kami magkakapatid, ma'am. 5. Ikaw yung panganay, tama? Opo, ma'am. Opo. So, kumusta ngayon yung mga kapatid mo dahil dito sa nangyari sa tatay mo? Ayun po, hindi pa rin po makapaniwala sa nangyari pong aksidente. Si nanay, nasaan siya ngayon? Andun po sa bahay, ma'am. Pwede mo bang magkwento sa amin kung ano yung nalalaman mo sa nangyari? Yung gabi na po yun, ma'am, ano po siya, maghahanap. Dito po kasi sa malapit sa amin, wala pong mabiling gas. Di lumabas po siya, pumunta pong highway, maghahanap sa mga tindahan ng gas. Yung nangyari na po yung padilim po, may pong line ng kable po ng sa poste. Hindi, yung paglakad niya po, hindi niya po nakita. Sumapit po yung yung leeg niya sa wire. Yun na po, umano na po siya sa motor. Nalaglag na po siya sa motor. Ayun. So, dahil sa bibili lang sana ng gas, ganun nangyayari. Alam na ba, Opo, ma'am. Alam na ba, Rica, ng barangay nyo itong nangyari sa tatay mo? Opo, ma'am. Alam na po to sa amin, ma'am. Nag-report na rin po kami, ma'am. Rica, matanong... Okay. So, Rica, matanong ko lang, dahil sa nangyaring ito, syempre yung tatay mo, yung padre de pamilya, siya yung naghahanap buhay para sa pamilya. Kumusta? Paano yung mga pangangailangan ninyo? Dahil kayo magkakapatid, nag-aaral pa. Hindi pa po namin maisip, ma'am, kung ano nga po gagawin sa nangyari kasi yung padre pamilya po, ang bubuhay po sa amin, wala na. Hindi pa po namin maisip. Kailan yung libing nitong tatay mo, Rica? November 2 po, ma'am, 2024. November 3.
November 2 po, ma'am. November 2. Saglit lang, Rica, no? Ayusin lang namin yung linya nyo, ano? Meron lang nag-feedback sa telepono mo. Saglit lang, Rica, no? So, babalikan ka namin, tatawag ulit kami. So, yun mga ka-action, ano? Isang padre di pamilya ang binawian ng buhay. Matapos sumabit yung leeg dahil bibili lang sana ng gaas ng gabing yon dahil ilalagay sa gasera, pero sa hindi inaasang pangyayari, dahil din siguro sa mga nakalaylay na kable ng kuryente dala nitong epekto ni Bagyong Christine, nawalan ng padre de pamilya ang isang pamilya. So, ganun na lang mga ka-aksyon, yung aksidente na hindi inaasahan. Siyempre parang kung maalala nyo mga ka-aksyon, meron ding isang tatay na jeepney driver, kamakailan lang yung na-aksidente na kuryente nung sumabit yung kanyang jeep sa nakalaylay na kable ng kuryente. So parang pagkatapos din ng bagyo, similar yung pangyayari, kaya lang itong nangyari ngayon sa tatay ni Rica, mismong sumabit yung kable sa kanyang leeg. Ito naman yung kamakailan sa jeep sumabit, ano? So siguro isa na rin itong wake-up call sa ating mga kooperatiba ng kuryente na bago pa man siguro mangyari yung bagyo or anumang na kalamidad, siguro isa rin yun sa dapat gawin nila, no? Magkaroon sila ng clearing operation para yung mga kuryente na sa tingin nila ay lalaylay, sa tingin nila babagsak na mga poste, ay maiwasan para naman maiwasan din yung mga ganitong aksidente. Balikan natin si Rica. Nasa linya sa muli si Rica. Rica, magandang hapon. Magandang hapon po ulit, ma'am. Opo, nababanggit yung Rica na this coming November 2, yung libing ng tatay mo. Opo, ma'am. Opo. So, kumusta? Meron pa ba kayong alalahanin patungkol sa dito sa araw ng libing ng iyong tatay? Marami pa po, ma'am. Marami pa po alalahanin. Yung libingan po, yung sa kabaong niya, ma'am. Siyempre, tapos yung mga naiwan pa po ng papa kong mga utang. Opo. So, syempre, ganun talaga yung mga problema, usual na problema. Pag meron tayong mga mahal sa buhay na hindi inaasahan na magkakaroon ng problema at aksidente. Ano? Rica, eto bang pinangyarihan ng aksidente, especially yung nakalaylay na kable ng kuryente, ay naalis na or naandyan pa? Naalis na po, ma'am, pagkatapos po ng aksidente. Ayun, so pagkatapos mismo. Matanong ko, itong paglabas ng tatay mo ay mismong pagkatapos ng bagyo or ilang araw na? Tapos na po yung bagyo, ma'am. Kinaumagahan? Opo, ma'am, kinaumagahan po. So, maliwanag naman po doon sa daan. Ano na po yun, ma'am, mga hapon, mag-aalas 5 po. Padilim na, nung umalis siya. Opo, nababanggit mo, Rica, na syempre yung tatay nyo, yung padre de pamilya, si nanay, meron bang hanap buhay? Yun po, wala po, ma'am, at hindi na rin po kaya, lalo pong may hika po ang mama namin. Ikaw, nag-aaral ka pa ba, Rica, or meron ka ng trabaho? Wala, hindi po ako nag-aaral, ma'am, may asawa na po. Ay, meron ka na ring sariling pamilya. So, paano ngayon? Kung pang-araw-araw ng nanay mo, ng mga kapatid mo? Di pa po namin malalaman, ma'am, at marami din po iniisip. Saka na po siguro, ma'am, pag nakabawas-bawas na po ng problema. Opo. Rica, yung bahay nyo, yung kasagsagan ng bagyo, nabaha ba kayo? Kumusta naman yung kalagayan ninyo? Sa awa naman po ng Diyos, ma'am, hindi naman po naabot ng baha. Saan nakaburol itong tatay mo, Rica? Sa bahay lang po namin, ma'am, sa Zone 1, Agus Pulangi, Albay po. Opo, dyan mismo sa bahay ninyo. Ano? So, Rica, makinig ka, no? Kasi ang sabi mo, meron ka pang alalahanin patungkol dito sa burol at libing ng iyong tatay. So, ang aming team ay bibisita dyan sa inyong lugar, Rica, upang ipaabot ang munting tulong ng programa sa inyong pamilya. Sige po, ma'am. Marami pong salamat at malaking tulong po yun sa amin, ma'am. Sa isipin po namin, napakalaking tulong po talaga. Sobra-sobra pa po, ma'am. Opo. At Rica, ilalapit din natin itong kay Miss Sally Luces
ang Media and Political Affairs Officer ng Ako Bicol Party List. Para naman, andyan pa si Rica? Andito pa po, ma'am. Okay. So, ilalapit din namin ito kay Miss Sally Luces ng Ako Bicol Party List para malaman natin kung ano pang mga tulong mula sa Ako Bicol Party List ang makakarating sa inyo dyan, Rica, no? Opo, ma'am. Okay. So, mukhang andyan na si Miss Sally. Miss Sally, magandang hapon. Magandang hapon po sa inyong lahat. Narinig ko po yung kinakapanayam niyo po si ate, Si Rica. Ate Rica ng Patangi. Tama po ba ako? Si Rica, yung anak nitong biktima na binawian ng buhay. So, ang hiling nila, Miss Sally, ay matulungan sila dito sa pangangailangan nila patungkol sa libing or kung ano pa man ang mga burial assistance ang pwede nating maibigay, Miss Sally. Yes po, narinig ko po na ang libing ng kanyang ama ay sa November 2, sa Saturday na po yan. Dahil ngayon, Miss Remy, ngayon po ay, di ba, pa-holiday na po ang mga government offices. May policy po tayo, kahit nakalibing na po ang namatay, ay pwede pa po makakapaghingi tayo ng burial assistance sa Ako Bicol through the SWD at i-present lang natin yung mga requirements tulad po ng kanyang death certificate. Dapat po back-to-back po yun, may pirma po yun ng embalsamador at saka yung promissory note po sa funeral, yung funeral contract nila and promissory note, papakita doon na may balanse pa kasi makakatanggap pa po sila ng burial assistance mula po sa Ako Bicol Party List. Kasi narinig ko po sila na problema po sila sa mga inutangan nila. So, at least meron pa silang aasahan na may ipangbabayad sila kung ipaprocess po nila yung kanilang yung burial assistance po ng Ako Bicol Party List. At isa pa, yung food packs po ng Ako Bicol, sila din po ay makakasabay sa November 7 na pupunta po yung team ng Ako Bicol at bibisita po si Congressman Saldico kasama po ang iba't ibang mayor, si Congressman Joey Salceda sa darating po na November 7 dyan po sa Pulangi, Albay. Ayun. So maliwanag yun, Miss Sally, na kahit nakalibing na itong tatay nila, ay maipoproseso pa rin ang Ako Bicol Party List itong tulong at mabibigyan pa rin po sila. Maraming salamat, Miss Sally. Yes po. Diyos mabalos po. Ayun, yan si Miss Sally Luces, ang political officer ng Ako Bicol Party List. Rica, napakinggan mo si Miss Sally? Opo, ma'am. Ayun, so huwag kayong mag-alala, no? Kahit nakalibing na itong ama mo, syempre hindi natin yan pwedeng pigilan dahil nakaschedule yan by November 2. So kahit nakalibing na itong tatay nyo, ay mabibigyan pa rin kayo ng burial assistance mula sa Ako Bicol Party List. Opo, ma'am. Maraming salamat po, ma'am. Opo, at huwag din kayo mag-alala. Makakarating kayo sa November 7 dahil invited din kayo ng Ako Bicol Party List para mabigyan kayo ng food pack at ano pa pang tulong mula sa Ako Bicol Party List, Rica. Opo, ma'am. Maraming salamat po ulit, ma'am, sa mga tulong na ito. Malaking tulong po sa amin ito. Opo, sa muli, Rica, kami po ay nakikiramay sa inyong pamilya. Thank you po, ma'am. Ayan, tulad ng aking nabanggit kanina mga kaaksyon, tuloy-tuloy pa rin ang pamamahagi ng ating programa at ng Ako Bicol Party List sa pangunguna ni Congressman Saldico at ni House Speaker Martin Romualdez ng mga relief goods para sa ating mga kababayan na labis na nasa lanta ng Bagyong Christine. Kung kanina nakapanayam natin live sa Malaor sila Nomer Corporal at Ako Bicol Party List Coordinator na si Sir Norby Magtanong, sabay nito ay may isinasagawang relief operation naman sa bayan ng Ginumatan at Hubilyar. Kaya mga kaaksyon, kung may mga nais pa rin kayong idulog ng mga hinaing, bukas po ang aming official Facebook page na Ako Bicol Tabang Ora mismo para tumanggap ng inyong mga mensahe. Tuloy-tuloy lamang tayo sa pagtugon mga kaaksyon. Ayan mga kaaksyon, kahit anumang problema po ang ating pinagdaanan, anumang kalamidad yan, tayo ay may pag-asa lagi dahil tayo ay nagtutulungan at laging naandyan mga kaaksyon ang Ako Bicol Party List para tumugon sa ating mga problema. Mga kaaksyon, 55 days na lang at Pasko na! Advance Merry Christmas mga kaaksyon! At sa mga nais humingi ng tulong sa aming programa, panoorin po natin ito.
Sa mga may problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa second floor ng Embarcadero de Legazpi, Victoria Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. At sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari na rin po kayong humingi ng tulong sa Ako Bicol Tabang Ora mismo Satellite Office sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes, alas 8 ng umaga hanggang alauna ng hapon. O kung kayo naman ay taga Caloocan City, bukas na rin ang ating Ako Bicol Tabang Ora mismo Satellite Office sa Barangay 175 Multipurpose Hall, Caloocan City tuwing Miyerkules mula alas 10 ng umaga hanggang alas 12 yan ng tanghali, mga kaaksyon. Maaari na rin po kayong magtungo sa Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico sa Camarines Norte sa Provincial Capitol Building, Barangay 3, Daet, Camarines Norte. Para naman sa mga taga Camarines Sur, maaari na rin kayong dumulog sa Zone 2 Tagungtong Goa, Camarines Sur. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Maaari na din po kayong magpadala ng mensahe sa aming official Facebook page na Ako Bicol Tabang Ora mismo. Kahit anong reklamo po ay aming tinatanggap. Huwag niyo rin pong kalimutan i-follow ang aming mga official social media accounts sa aming Facebook account, YouTube at TikTok account, Ako Bicol Tabang Ora mismo. Hanggang sa Lunes, mga kaaksyon, sama-sama nating aksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ito ang programang May Paninindigan, tutugon sa inyong pangangailangan. Ako po si Remy Araneta Mindones. Magandang hapon at salamat. Ito ang Tabang Ora mismo. Aksyon ko sa mga nangangailangan, aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko sa mga nangangailangan, aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan.